Mm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng okoy, pritong bangus at linagang gulay mga kapudibi. Meron po tayo dito suka, toyo mansi, bagoong, and drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mangantaking Kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng pagkain po natin na okoy at steamed vegetables daw po ay si Tita Olivia from USA. Yes. And Tita, ito na po yung request niyo. Ano siya, Kapampangan din Solid siya. na ano yan, Kapampangan. Yes. Ito na po yung una subo natin para kay Tita Olivia. Okay daw. Okoy? Oo, okoy. Kala ko okay. Yung sakit, tatanggalin muna natin Tinanggal ng ano. ni BBM yung Oo, ano niya. hipon. Hipon. Allergy Alam talaga na, siya. para sure na mainit ngayon. Kanya manaw, oh. Libre. Tapos Master yung Tel suka may natin, madaming pepino. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Tita Olivia, para kaya ka po yung unang subumi. Mangantamo. Naman. Yan. Kanya man ang pangalutin kaya. Okay. Okay. Malasa yan. Sobra palingin mga kapudibi. Ingat-ingat tam. Summer na kasi. Oo nga po. Ano ba? Bangus oh. Katawa na mo. Nakakating taba. Kasi ang laki ng mukha ko. Tita Olivia yan noon. Kataba ng bangus. Tilmiyakin toyo mansi. Ako bangko ko. Yeah, oh my God. Sarap. Guleta naman no. Okra. Ha? Naman. Gusto natin yung kulay. Ang dami. Naman. Mga kaputibis, meron nag-request. Ano daw ng baboy? Adobong baboy na Ano ng baboy? Yung alam niyo na yun. Makikita niyo sa ano, sa comment. Oo, doon sa manok. Manok ba 'yon? Palde. Ay, manok. Yung ano? Pinakul. Pinakul. Binakul kalak, pinakul. Binakul ng manok. Makikita niyo yung mga kaputid.
Sir, ma'am. Ito lang po masasabi ko sa iyo. Allergic daw sa BBM ng ganun. Tsaka hindi tayo sanay doon. Adobo. Sanay naman tayo sa adobo. So ibang adobo naman po kasi yung pinapakain niya sa amin. Kung magre-request po kayo, mga kapudibi, yun po yung yung pagkain na pinakasikat sa probinsya. Oo. Probinsya ninyo. Kunyari, dito sa Kapampangan, sisig. Oo. Oh, yun. Basta Mas i-comment ng nyo lang sisig. po na yung request nyo na pagkain, yung pinakasikat sa province po ninyo. Yan. Ang dami nagre-request puro gulay. Kaso syempre, gusto po namin yung pinakasikat sa province po ninyo. Eh, mumukbang natin yan. Yung famous, no? Oo. Famous na pagkain. Kunyari, Batangas. Anong famous doon? Lomi. Ayun, ganon. Hindi yung ng baboy. Sorry po, ma'am. Hindi po namin kaya kasi yun. Diba? Kahit na-wish ko lang magkaroon ng gano'n, Hindi kaya. Wish ko yun, ma'am. Kapag nga birthday ko, sabi ko sa wish ko, magkakaano ako. Wala pa rin. Ganun pa rin. Pero hindi ko kayang ulamin, Sorry po. Challenge! No, accept. Accepted. Ganun pala yun. Not accepted? Na-accepted. Ganon. Not accepted. Basta din namin gagawin yun. Gulay. Tapos? Pero kung meron ka pang i-request na iba, gagawin namin, ma'am. Comment lang po kayo. Basta, huwag mo nang ulitin yun. Hindi ako nakatulog doon. Baka sabihin na naman. Yung egg ng baka. Ilan araw namin pinag-iisipan ni Ate Alvin yun. Tao kami ng tao. Nice pasta. Naman. Talbos ng kamote. Ayun o, si Tita Olivia, napakasimple ng request niya, gulay lang. Tsaka okoy. Ay, okoy. From USA. Kapampangan. May mga nagre-request din na na taga Amerika. Yan, mamaya shoutout natin.
Sabihin nyo naman kanyan eh, milapay mo to din eh. Pangakabada na kanyan. Unaanda na kayo. Mas buri ko na din makaba. Kesa ke mga lati. Nakakabitin kasi pag Oo. maliliit. Para dara-daretso, diba? Mm. Unti mo yan, no? Ha? Bilisan na natin. Hayaan mo lang, saga. Hot tayo? Papaya talaga yung ginamit, no? Saka hindi ano, yung hipon niya hindi kasi tinipid. Oh, taray. Sa isang okay, 10 yata nilagay nilang hipon. Yun nga lang yung maliliit. Alam niya kasi mumukbangan natin. Hindi kaya dinagdagan. Balat namin yun. O, din balik na sa. Ayan na, habang kumakain si Bibi, magsishoutout ako, no? Shoutout po kila Janet Parrot from Nevada, USA, Mirasol Dongon from Las Vegas, Nevada, Carolina Kramer from Las Cruz, New Mexico, USA. Ayan. At kay Yulita Propes from Atlanta. Ayan, o. Puro mga USA yung mga sinashoutout natin. Hello po sa mga kababayan namin USA. Opo. At kay Pamela Besite from Hong Kong, Kylie Shane de la Cruz from Caloocan, Rekmil Relata, Bunao family from Masbate at sa mga anak niya, shoutout daw sa mga anak niya. Jane Presto from Bicol, Anjo Ten, Pearly Gutierrez, Isa Flores, birthday niya sa birthday niya yung September 17. Belated happy birthday po. Shoutout po sa iyo. At kay Ann Reyes from Taguig, Alex Navarro from Western Samar, Jetro Vlog at pinapashout yung kanyang nanay si Bilano Mamasalanang. Ayan. At kay Ronnie Mosende from Samar. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat at salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Nanay Babe Kaluya. Shoutout po, Nanay. Shoutout, Baby Allison, Catherine Bagoy, at sa asawa mo. Shoutout sa inyo lahat. Liza at kay Ruth, shoutout sa inyo lahat. We love you. Ayan, napakasarap. Tita Olivia, magluto na ko pong okay, Ken. May nyaman po. Ingat ko po, Ken, Tita Olivia. Salamat po.
Mga kapudibis, agisan mi na naman yung pamakan mi. Opo. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all. Mwah.